Matunog noon, tutugtog ngayon. Mga kantang sumikat na. Ngunit mangingibago ang tenga. MNTN. Matunog noon, tutugtog ngayon. Kasama ang maganda noon. Lalong gumanda ngayon. Tanya Chinita at DJ Labuching. Ang daming ganap. Hindi na pinagsasalita yung ano eh. Thank you, Idol. Kasama sa ano yun? Kasama sa... Ano sila? Hindi ako makareact. Tama ba? Naka-on ba o naka-off? Ayun na nga. Ano na? Erase. Delete. Yung mga kids na yan, excited sila laging pumasok dyan sa ano ni Sir. Diba? Kasi may mga teacher din tayo nakikita na teacher. Nag-realize ko rin. Para patalsik yung pustiso mo doon. Ano yung nagkatinginan? Ano? Teacher. Mga guro. Sino yung teacher mo? Teacher di tanghena. Kakansin. Try mo na. Oo, sobrang sarap. Sarap talaga. Tapos kanina nabili kami ni Carl nung kasama namin dito. Sabi niya ba naman, sabi niya. Sabi ko kasi, habang kinakain ko, sabi ko, grabe, ang sarap. Sabi niya, Mama, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Sabi ko, ano? May ang sarap na, meron pang, Sabi ko talaga, inulit ko ulit. Kasi gusto ko yung mga tipong ganun eh. Yung mga parang, alam mo yun, nakita ko affected siya. Sabi ko, grabe, ang sarap. Ewan ko. Ganun ba yung tunog ng tae nyo? Sa akin kasi ganun Ganun parang yung parang sa ano yung Plants vs. Zombie. Pea shooter. Pea shooter. Depende. Diba? Pag masyado madaming hangin, masamang hangin na nahigop. Ganun. Tapos may ganun. Ang baboy. Sige na. Boy, pindot pa ba? Happy listening sa'yo. Pero nag-send din siya ng voice message. Pakinggan po natin. Very meaningful. Joke. Di ba kasi tapos, guys? Very meaningful! Bigyan natin ng chance. Hindi pa tapos yung voice message niya. Wow, naiyak ako! Barinig kita sa mukha eh! Ang dami niyang sinabi, guys! Natouch ako sobra kasi grabe, first time kong makarinig ng gano'n eh. Thank you for that wonderful message. Gusto mo pa ng libreng GVGV Good Vibes? Download mo na ang Love Radio PH sa Google Play at App Store. Dahil dito, walang hate. Love long! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.